Anim na pasyenteng tinamaan ng COVID-19 Omicron variant sa Dagupan City, gumaling na ayon sa Health Authority. May ulat si Russell Simorio. Bumagsak sa 64 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Dagupan City dahil sa taas ng mga naitatalang recoveries. Kakaunti na lang ang pasyente sa mga isolation facility. Ayon sa Dagupan City COVID-19 Task Force, mababa na rin ang banta ng Omicron variant dahil clinically recovered na ang mga pasyenteng tinamaan nito. Wala na silang signs and symptoms, tapos negative na yung mga test nila. Asahan bukas ang mas malubag na restriction sa lungsod at sa malaking bahagi ng Luzon matapos ibaba ang alert level status sa level 2. Papayagan ng 50 hanggang 70% na operating capacity sa limited face-to-face classes, dining services sa mga establishmento, religious gathering at necrological services, concert, party gaya ng kasalan o birthday at mga amusement park, tourist attraction at recreational venues. Pwede na rin ang entertainment venues gaya ng sinihan. Bababa na yung alert level natin, so wala na tayong liquor ban. Pero sana naman yung mga mag-happy hour or mag-gimmick sa mga resto bar, sana i-maintain nila yung health protocols. Sa kabila ng pagduwag ng restriction, hindi pa rin umano nagpapakampante ang ilang Dagupenyo. Hindi po ako madalas lumabas ng bahay kung hindi importante. Mahirap na, baka makasagap ka ng virus. Saka palaging may face mask. May iwas sa maraming tao para maiwasan natin ang COVID. Magsusuot po ako ng face mask at PCR. Kasama si Jing Dakanay, Russell Simorio, Balitang Amyanan.